Ayab ti panagdaydayaw, masarakan di Salmo 5 verse 1 gana 8. Pag sinublatan tayo kabsat nga basain. Denggem o apo ti asog ko, timudem dagiti balikas ko, ipangag mo kadi o arik ken Diyos ko, ti panagdawat ko iti tulong mo, agkararagakken ka o apo. Mangeg mo ti timek ko ti bigat, no sumingising ti init, agkararagak, ket urayek ti sumbat mo kanyak. Saan ka, Diyos, ang maragsakan iti kinakilo, di mo'y palubos nga da agaramid iti kinadakes. Awan lugar dagiti natangsit ti ayan mo, takaguram amin nga agaramid ti kinadakes. Dadaalam dagiti naulbod uwapo, kat umsyem ti narungsot ken manangalilaw. Ngem gapu ti naindaklan nga ayat mo, makastrekak iti balay mo, makapagdaydayawak iti templom anasantuan, ket agruk babak asiraraem iti sangwanam. Idala na kuwapo nga garamid iti pagatam, agsipod ta ado dagiti kabusor ko, iturong nak amagna iti dalan mo. Himno pagdaydayaw, Diyos dagiti amamin.
manaklan ken managayat a Dios, epek sami ti panagyaman mi ti daytoy nga aldaw, gaputa rin ing na kami nga nasalunat ken napigsa. Agyaman kami apo kadagiti parabor nga insagot mo kada kami. Bendisyonan na kam nga rod itangal kanito o apo tapno iti inkam panagdayaw ken kay ti daytoy nga aldaw ket mangted kami ti ragsak sang wanam. Dawaten mi nga rod o apo iti Santo Espiritu nga mangidalan kada kami, bayat ti inkam panagtultuloy nga agserve ken ka. Pakawanen na kami nga rod o Dios kadagiti basbasol mi. Daytoy ti dawat ken kararag mi tinagan ni apo mi nga Jesus. Amen. Good morning! Dahil bagag sapa, kada kay aming kakabsat. Damagak man kada kayo. Di mo't ada tulagan tayo di Domingo. Anya dyan tulagan tayo di Domingo? Each one bring one. Ang kunalipatan day jaywan. Ikan dinuminggo nga ipalagip ko day jay kada tayo. Madaydayaw ti apo ti present siya ti sumagtukal may sa kada tayo ita kakabsat. Kadagiti amin nga amma nga dadito ita, Happy Father's Day. Naragsak nga aldaw dagiti amma. Dawatik man siya, sino digiti ang mga dadto ita, itayag naman ti imada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Uy, perfect number. 7 is a perfect number. You represent all the fathers in the Ilocano service. 7 means perfection, completeness. Kakabsat, kas iti napagnunumuan tayo di Domingo, maaramid ti Sunday School, agresyum ti Ilocano Sunday School, ita a Domingo. Kalpasan ti panagdaydayaw tayo, agtitipon tayo kadi mananijay Holy Club. Katijay tayo nga angayan ti Eskwela Dominical. Ti lesson tayo kat Mark chapter 1. Hopefully, nabasa yun dayjay Mark chapter 1. Yung pa-assignment ko kada kayo dayjay. Adalin tayo, ti Sunday School tayo, ti Ilocano, adalin tayo ti sibubukil nga Ebanghelyo sagon kan San Marcos. Itun malpas tayo ti Mark 1, sa tayo to mapanti, uno, ti Ebanghelyo ni Marcos, mapantayo ti sabalipay nga Ebanghelyo. Kompletuan tayo, ginggamal, maadal tayo ti amin ng Ebanghelyo, upat ng Ebanghelyo. Bareng numalpas tayo. Maadal tayo amin na giday. Dawat kakabsat nga, ituloy tayo kadi nga awisen dagiti dadumapay akakadwa tayo. Konbinsirin tayo ida nga,
agatender dan iti face-to-face worship. Hantay ko mga mauma nga mang palagip kadakwada. No mabalin nyo ida nga dagasen nyo. I-text nyo ti rabii, bagayo, dumagasak di tanton bigat. Tapno, agkuyog ta nga amapan ijay kapilya. Ti salmista kunana, naragsakanak idi bagada kanyak, intayon ijay balay iti Dios. I was glad when they said unto me, let us go into the house of the Lord. Yes, this, our sanctuary, our church, our temple is the house of the Lord. Ket kas taeng ti Dios, pag naitan ti Dios ada ditoy, ti Dios ada ditoy. Malagip yu day panagkibalubal ni Jacob iti Dios. Inawagan na day lugar iti Bethel. Bethel, kaya nasawan, Beth is the Hebrew word for, or the contraction of the Hebrew word bayit. Kaya nasawan, balay. El, Dios. So nga ti Bethel, kaya nasawan, balay ti Dios. Nagpintas nga ti eskwelaan tayo katinagan na Bethel. Kaya nasawan, balay ti Dios. Dahito mismo sanctuaryo tayo, balay ti Dios. Gapuna, jay salmo ko na naragsa ka na kidimbaga na kanyak intayon ijabalay ti Diyos. Awisin tayo ida. Tapno, sang kamay sa tayo makisin narak iti Diyos, iti daytoy abalay na. May katlo ka kabsat, agyaman nakta agtultuloy, uno agtultuloy ti weekly visitation tayo. Idi Martes, di manon kami di Valenzuela, nakaawid kami mga galas 3. Nang rugi kami, remor kami dito alas 6, nakasubli kami alas 3. Ada duwa nga naparagsit. Akaduak. Lively. Hanlagay nga di Valenzuela at nalanon mi. Di manon kami pa di Canada. Via video messenger. Video chat. Kat nabalin tayo ngayong kararagan ida sa jay. We praise God for technology. At dan nakaya-schedule nga mabisita inton Martes kakabsat. Agyaman amwet kadagiti kadwa nga nalaing nga agi-schedule ti panagbisita. Amuyon no sino kayo, madayaw ti apo ti biyagyo. And I continue to pray for your good health. Agraman mo ti panangdengeg niya po Diyos kay ti karkararagyo. Gasem, agsakripisyo da, agtlete da, nga umay ditoy, si bubukal ngal daw da, indaton da ti Diyos. No kayat yung kakabsat ti agbalin ang miyembro ti visiting team, ibagayo lang kada kami tap na schedule da kayo mo Barang tapno no da maadan mo ti inana da giti kadwa agbisita. Ken no kayat yo, no da special ng okasyon nyo, kat kayat yung awisan ti pastoryo, ipakpakamuyo nasapsapa kakabsat, tapno may schedule tayo madyalugan ti iglesia. Kablaawan tayo man, nagitagkasangay ti daytoy alawas. Who are our birthday celebrants for the week? Adatoy, manipod June 19 hanggang June 25, Rans Sebastian Reyes, Hefner Katabay, Mark Stephen Cervantes, Rosalinda de la Peña, Nicolay Alexander Natividad, Maria Tombok, Dennis Mejia, Andrew Setay, Munda Dablo, Rene Domingo, Virgilio Santos, Joash Paras, Juan Marco Lumba, Buena Balagtas. Ada kadi pa yagkasangay nga daditoy nga hananawagan kakabsat. Una ada kadi dagiti kasangay nga naa ay naganan. Umay ka kadi dito sangwanan kabsat.
Ada ka di pay? Di talangan. Ayan. Agyaman kami ti tayo donut. Sino pa'y? Kakabsat at to'y dagiti kamang tayo ngagkasangay iti dahi to'y alawas akadwa ta ita. Ti kararag to'y katsapay ta ti apo baraburan ako maida, bendisyon na naida. Kasamot nga denggan ti Dios dagiti karkararag da. Sumango kay kaditi altar. Please face the altar now. And paki-extend man dagita imayo kakabsat kadakwada tapno i-declare to iti blessing kada ito nga kasangay. Agkararag tayo. Agyaman kami ken ka o Dios. Sika agubwayan iti biyag. Sika ang managparabor. At to'y dagito'y dua kakabsat mingag kasangay. Dawatan mi ken kawapo. Salwada mida. Itultuloy mo kad aparaburan nida. Bendisyon na nida. Denggam ka di wapo dagiti karkararagdagan ka. O Diyos, kas ipatay ko ti imak iti ulo da. Release your blessing. Release your blessing to them. Grant your special mercy. Wano apo. Ti panangdangag mo kadi iti karkararagda iso kadi iti birthday gift mo kadakwada. Bendisyon ang mga dagiti pamilya ngay patpatigda. Iya da yung idata nyaman asakit kan didigra. Madayaw ka tibiyag da. Madayaw ka. Agsipot ta si ka di Diyos. Anang aywan. Kanang bantay kadakwada. Kastamo to Dios, bendisyon nam dagiti amin ngagkasangay, ti daytoy alawas. Agrama dagiti mga ngayt anibersaryo ti kalaysada. Parubura mo tida, aywan naman ida. Tinagan mo Kristo daytoy kararagmi. Amen. Okay, face the congregation now. Kantaan tayo ti birthday song dagitoy kakabsat. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday. God bless you always. God bless you always. God bless you always. God bless you. God bless you. God bless you always. Happy birthday. Kastamot kakabsat, dagiti na dumapay a ministries tayo, our ministries for the week, adan nga may saruno nga may pakita kada tayo. Tandaanan nyo kadi dagito yung schedule kakabsat, agsipod ta, dagiti nightly ministries tayo, ket nang rugin. Maminsan pa'y, naimbag nga agsapa kada kayo, ti Apo, bendisyon na natay kadikas, agdaydayo tayo ita. Ti umuna nasantuan asurat ket masarakan jay Josue 2:11 gana 13 ket kastoy ti kunana. Nagbuteng kami apaman anadamag mi daytoy gapu kada kayo ti makrot dagiti amin at tao. Ti Apo a Diosyo isu ti Dios iti langit ken ti daga. Ita agsipod ta kinaasyan na kayo isa pa tayo iti Apo a kaasyan yun tumet ti pamilyak. Ikandak iti pakakitaan a mapagtalkan kayo. Ikariyo nga ispaling yun to ti biyag dagiti naganak kanyak dagiti kakabsat ko ken amin a familiada. Ti sao ti Apo.
Agyaman tayo ti Diyos. Ti may kadwa, abaro, as nasantuan asurat ket masarakan jay, Hebreo 12 verse 7 ngana 10. Ibtura nyo ti panagsagabayo ket ibilang nyo akas iti panangdisiplina ti maysa nga ama. Ipakita na ti panagsagabayo nga ibilang na kayo ti Diyos akas anak na. At daaya anak asaan nga aturen ti amana. No saan na kayo nga aturen akas kadagiti amin nga anak na, kayat nasawen, bastardo kayo, ket saan kayo anapaypaysong anak. Panunutin tayo ti maipapan kadagiti bukod tayo nga ama. Dinisiplinaan na datayo ket nagraem tayo kadakwada. Nga rod, saan kadingad at daarumbeng laeng nga awaten tayo ti panusa nga ipaay ti na espirituan nga ama tayo tapno agbiag tayo. Iti lasod ti ababa at tiyempo, dinalusan na tayo dagiti bukod tayo nga ama kas maibatay iti panaggarupda iti naimbag. Ngem may papan iti panagsagabang nga ipalakam ti Diyos, aramide na daytoy pagimbagan tayo, tapno agbalin tayo ana sa graduan akas ken kuana. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo iti Diyos. Ebanghelyo segun kan San Lucas. Sinarita pa ni Jesus daytoy, aday di tao nga daan ti duwa nga anak a lalaki, kinunati inaudi iti amana. Ama, itadmon ti tawid ko. Biningay nga rod ti ama ti sanikwana kadagiti duwa nga anak na. Kalpasan ti sumagmamanungal daw inlako ti inaudi iti bingay na, ket inala na tinaglakwan na sa pimanaw. Napan iti adayo adaga, ket sadyay binusbus na amin a kwartana, iti nabarayuboy a panagbiag. Idi nagastos nan amin a kwartana, dimteng iti nakaro abisin iti dayta adaga, ket pulos nga awan na batin ken kuana. Iti kasta na panagtrabaho, iti maysa kay iti umili sadyay, anang ibaon ken kuana iti away, tapno agtaraken kay iti baboy. Kahit na timangan iti kankanan iti baboy, ngam awan nang tad ken kuana. Idi makapanunot metlaeng kinunana. Agsubsobraan iti kanen dagiti amin amang mangged iti balay ni amak. Ket addaak ditoy amat matay iti bisin. Pumanawak ket di ket agsubliak ken ni amak. Ama, kunakto, nagbaso lak iti Dios kas tamet ken ka. Diak may karin ang mawagan nga anak mo. Ibilang nakadi akas maysa kayiti tangtangdanam. Pimanaw nga rod, ket nagrubuat nga agsublikan amana. Dayo pay laeng iti balayda, idi makita ni amana, na asyan ti ama ket ti maray asim mabat iti anak na, inapungol na sana inagkan, ama, kinuna ti anak. Nagbaso laki ti Dios kasamot ken ka, diak may karin ang mawagan nga anak mo. Ngem inayaban ti ama dagiti katulungan na, darasenyo, kinunana. Alaan inyo ti kasayaatan abado kat ikawits nyo ken kuana. Singsingan kan sapatusan nyo. In kay alaan tinapalok magabaka kat partyon nyo. Agrambak tayo. Tanatay da ito yung anak ko, ngam nagungar, napukaw ngam nasa pulan matlaeng, kat nang rugin ti ramrambak. At da idi ti inauna nga anak ijetal talon. Idi agawid kat makaasidag iti balay, nangagnati tuktukar kan salsala. Inayaban na ti maysa kay iti katulungan na kat sinalusod na. Anya ti mapaspasamak. Nagsublin ti kabsat mo insungbat ti katulungan. Ket pinaparti ni tatang mo tinapaluk magabaka tan nagpasangpet na asi sa salunat.
ken si kakaradkad. Kas taunay ti pungtot tinaw na akabsat, kat di na kaya ti simrek iti balay. Iti kastari muar ti amana anangay ayo ken kuana asumrek. Kitaem kinunati na una. Nabayagan na kaslaak lamay sa tagabo ang nagsarsarbikan ka. Pulos ajak nagsukir kadag iti bilbilin mo. Anya tintin mo kanyak. Dinak man lainik ka na iti uray may sa lakuma akalding apakipagragsak ko kadag iti gagayem ko. Ngam da ito'y nga anak mo. Binusbos na amin asan ikuanan kadag iti daka sa babae. Katital nagsublin. Impartyam tinapalok magabaka. Anak ko insungbat ti ama. Kanayon nga daka dito'y danak, ket kukwam amin nga kukwak. Nga masapul nga grambakan ang ragsak tayo, tanatay ti kabsat mo ngam nagungar, napukaw ngam nasapulan matlaeng. Kakabsat, ti ebanghelyo, ti Apo. Madaydayaw ka, o Apo Hesu Kristo. Ang mga gantayo ti mensahe ti kanta, awagak man ni Pastor Jericho. Hello po, good morning. Good morning, isang mapagpalang umaga po sa bawat isa sa atin. Mga kapatid, ako po ay nakatayo ngayon sa inyong harapan. Ako'y masayang-masaya at nais kong magpasalamat sa Diyos at sa bawat isa sa inyo na naging bahagi at naging instrumento ng Panginoon upang maging maayos ang kalagayan ng aking kabiyak ni Jehan. Ilang mga araw pong lumipas, ang aking asawa po ay naoperahan. Nagkaroon po ng bato sa kanyang bile duct, bumara. At ganun din, hindi naging maganda yung kalagayan ng kanyang gallbladder, kaya kailangang alisin ito, open surgery. Ayan. Kami po'y dumaan sa hindi magandang kalagayan ng buhay, subalit hindi po kami pinabayaan ng Diyos. Nagpapasalamat po kami sa inyong lahat na nanalangin para sa kagalingan at successful operation ng aking kabiyak na si Jehan. Nagpapasalamat din po ako, kaming mag-asawa, sa lahat ng mga ginamit ng Diyos upang kami ay matulungan financially. Napakabuti po ninyo mga kapatid. Napakabuti po ng Panginoon. Papasalamat din ako, lalong higit kay Kuya June, Sir Monya, Kuya, thank you. Simula pa nung nag-aaral ako, hanggang ngayong may asawa na ako, nandiyan po kayo, hindi nyo kami pinababayaan. Thank you po sa inyong lahat, sa mga panalangin at sa mga blessings. Ang aking pong kabiyak ngayon ay patuloy nang nakaka-recover sa biyaya ng Diyos. Siya ay nakakalakad na, unti-unti. At sa biyaya din ng Panginoon, alam ko later on ay magagampanan niya ulit yung kanyang responsibility sa ating iglesia. Muli, maraming salamat po. Glory to God. Amen. Yes, mga kapatid, kakabsat, dayjay ti maysa a pamaneknek nga ti iglesia tayo, ibibiyag na ti ebanghelyo. That is one of the proofs that our church is living out her faith, living out the gospel. Tigli, nasanto na kasuratan ko na
tulungan tayo dagiti agkasapulan. Kat inaramid ti iglesia tayo dayjay. What a wonderful expression of faith. What a wonderful expression of faith. Itang mga gantayo ti mensahe ti kanta babayan ti NAC CMC Virtual Choir.
Wow. Nagpinta sa dingdinggan dagiti imno, di mo. Thank you, choir, for that beautiful rendition of medley of hymns turned into an anthem. Kakabsat, iti daytoy nga aldaw dagiti amma. Ada special nga speaker tayo. Special, Sakbay pa nga si mangpet kami ditoy, sakbay nga si mangpet ditoy Nax. Adan na pagdesisyonan ti nurture kan si nga speaker tayo together with the worship. Iti daytoy special a Domingo. Kaaduan na kada kayo amuyo usunan. Most of you here know her already. Kada kami nga barbaro, haan pa'y nga niya. Ngem, maragsakan ang mangi presenter kada kayo, ti speaker tayo, ni Kabsat Vince Sermonia. Vince, iha? Thank you po for the introduction po, Pastor. Good morning po sa ating lahat. I can't even remember the last time that I was here. The pandemic went by so fast. I think it's been years nung huli po ako nakapunta dito. So, if you'll allow me, I'd just like to take this opportunity na magpasalamat po sa Knox Ministry for giving me the opportunity to once again stand up here at magbigay po ng message. Actually, sa Tagal, it's been my first time meeting Pastor. So, Pastor, alam ko po na na-welcome na po kayo na Knox Ministry, but for me personally, it's nice to meet you for the first time. I hope and pray that you find a home and a family here po sa Knox UMC. Welcome po, Pastor. Gusto ko pong magsimula sa isang opening prayer po. So let us all come to the Lord in prayer. Let us bow down our heads. Aming Amang Diyos, nagpapasalamat po kami na binigyan niyo kami ng pagkakataon na magtipon-tipon ngayon dito sa simbahan to hear your message. We pray that you bless our hearts and our minds at kung ano po yung mga bagay sa puso't isipan namin that could hinder us from fully concentrating our message. Sana po ay alisin niyo po ito sa amin. May you allow us to have you as our center of focus and attention for this morning. We lift up this prayer to you, Lord God. In Jesus' name we pray. Amen. Nais ko pong magsimula sa tanong na ito. Brothers and sisters in Christ, do you believe that discipline is good? Naniniwala po ba tayo na nakakabuti po ang disiplina? And kung oo po, what are the earliest memories you have of discipline? Alam niyo po, marahil kasi ngayon ay Father's Day, no? Maybe for some of us, it's quick to think of our fathers, early experiences with our fathers. Kung papaano po nila tayo dinidiscipline at itinutuwid, kinokorek while we are growing up. Alam niyo po, over the years, the parenting styles have changed. I'm not a parent myself, but I am aware that through time, nag-iiba-iba po yung estilo ng mga magulang. Meron pong mga mas naniniwala na talagang dapat hinihigpitan yung mga anak natin. Meron naman po mga iba, they believe na hindi naman po kailangan ganun ka-stricto. That's why we see families, parents and children, na para silang mababarkada, hindi po ba? They do not believe that you should be that strict to your children. Alam niyo po, iba-iba yung mga style natin, yung paraan natin with discipline. But nonetheless, discipline is still there. It's still present. Hindi po siya totally nawawala sa atin.
Alam niyo po, ang hangarin po talaga ng disiplina ay mapabuti po tayo, hindi po ba, at ituwid tayo sa ating mga mali. Ngunit, would you agree with me, hindi lang po yung mga earthly fathers natin dito ang nagdidiscipline sa atin. Would you agree with me po, brothers and sisters? Even our Father in heaven, He also disciplines us, hindi po ba, as His own children. Bago po ako magpatuloy, I believe this was already read a while ago, pero please allow me to say again the Bible verse. Hebrews chapter 12, verse 9, and it says, "Furthermore, we have had fathers of our flesh which corrected us, and we gave them reverence. Shall we not much rather be in subjection unto the Father of spirits and live?" Alam niyo po, medyo maikli lang po ang aking message for this morning. I only have actually 3 points, but I want to honor our Father, so I would like to use the acronym na DAD, D-A-D, DAD, in celebration na rin po ng ating Father's Day. So for my first point, it's letter D, the first letter. Discipline from God will benefit us. Discipline from God will benefit us. Alam niyo po, dito sa ating verse, ginamit po yung magkasunod na salitang corrected in reverence. For those who are unfamiliar, reverence refers to deep respect for someone or something. Malalim na respeto po para sa isang tao o para sa isang bagay. And when you are being corrected, ibig sabihin tinatama po ikaw sa mali. It's correcting your error or fault, making it right. Verse 9 suggests to us the idea of having deep respect in return of us being disciplined and corrected. However, ginamit din po dito yung mga salitang fathers of our flesh, na ito po ay nangangahulugan sa ating mga ama dito sa lupa, our earthly fathers, our parents. Sa second part po ng verse, we see Father of spirits, ang ating amang Diyos. So parang merong contrast between the two fathers. Alam niyo po, hindi po lingid sa ating kaalaman at karanasan na tayo po ay disiplinahin ng ating mga ama. Siguro po sa una, during our early years, kapag po tayo ay unang nakakaranas ng disiplina, pwedeng hindi po tayo bukas dito. Dahil pwedeng hindi natin naiintindihan kung bakit ito ginagawa sa atin, bakit ba tayo kinokorek, bakit ba tayo pinapagalitan, bakit ba tayo pinapapunta sa corner. And if we do not understand it, we may not appreciate it on that moment. Ngunit kapag nauunawaan na po natin why we are being corrected, why we are disciplined, we appreciate it, lalo na kung nakita natin how this guided our growth. Dahil dito, maaring nakikita natin later on, we gain benefits from this discipline. Nagkakaroon po tayo ng malalim na respeto sa kanila with how they were able to manifest this to us. Ngunit, brothers and sisters in Christ, bilang mga tao dito sa lupa, hindi po ba it is just natural for us to be flawed? Hindi po ba? Marami po tayong mga pwedeng maging imperfections as humans. And our fathers, are no exception to this. Ang ating mga ama ay nagbubuhos sa atin ng kanilang mga pagmamahal sa atin. However, since they are our earthly fathers, it is natural for them to have shortcomings and imperfections. Hindi po ba? Lahat naman po tayo, not only actually the fathers, every single one of us here on earth, we are prone to those imperfections and shortcomings. But despite of all these shortcomings and flaws, we have reverence for them because of how we benefited from their earthly discipline and love. We can only imagine how much more we can benefit from our God, whose discipline is absolute perfect. Kung tayo pong mga tao dito sa lupa, marami po tayong mga flaws and imperfections, and yet we are able to benefit from that discipline. How much more po ang ating Ama sa Diyos, na napaka-perpekto po ng kanyang pagdidisiplina at pagmamahal po sa atin, hindi po ba?
Kung nagawa po nating ma-appreciate at maging grateful sa disiplina na nakuha natin sa ating earthly fathers, we can definitely respect and put reverence towards the perfect discipline of our Father in heaven. Ang atin pong mga ama ay maaaring merong control and authority sa atin dito, sa ating, siguro po sa ating childhood years, all the way siguro po young adults. But you know, our God, our Father in heaven, He has jurisdiction, He has control and authority over us beyond our lifetime. Maski matapos na po ang buhay natin, hindi po natatapos doon yung otoridad sa atin ng ating Diyos, hindi po ba? For my second letter, which is letter A, it stands for attitude is also essential in discipline. Attitude is also essential in discipline. Alam niyo po, kapag po tayo ay nakakaranas sa ating pang-araw-araw ng buhay ng disiplina, alam niyo po ay malaking bagay din po dito kung paano po tayo rumiresponde, how we accept that, how we have our perspective towards it, how we respond to it. Our attitude in the midst of discipline could be an essential factor. Now, in the case of the verse above, how do we respond in the discipline of God? Brothers and sisters in Christ, hardening our hearts and resisting may prevent us from experiencing the purpose of discipline. Kung isasara po natin ang ating mga puso at isasara po natin ang ating mga isip sa pagdidisiplina sa atin ng Diyos, hindi po natin mai-experience yung purpose niya of disciplining us. And in that sense, pwedeng hindi po tayo matuto, we may not be corrected. Ang intention po ng ating Diyos ay we respectfully submit to it. Our God is the ultimate ruler of our lives, and it is just that we submit our lives to His discipline. Hindi po ba? Siya naman po talaga namamahala sa ating buhay. Hanggang nga po beyond our life, hindi po ba? So, would you agree with me? It is just right and up na magsabit po tayo sa kanyang disiplina, hindi po ba? And for my last letter, sabi ko sa inyo, mabilis lang po. My last letter is D. It says, discipline is an act of love from God. Discipline is an act of love from God. Alam niyo po, when we first hear that sentence, parang medyo ironic siya, hindi po ba? Kasi we know discipline as something very harsh. Tapos we would think that it's an act of love, so medyo mahirap po siyang isipin, hindi po ba? Brothers and sisters in Christ, mahirap nga naman po talaga na tumanggap ng parusa, ng disiplina, at ng pagtama sa ating mali. Hindi po talaga madaling marinig yun at makita. Hindi po madali na tumanggap ng corrections with a light heart. Sa isang estudyante nga lang po, hindi po ba, malaman lang po natin na pinapatawag tayo ng teacher or sa guidance counselor or ng ating principal, you know. It's very hard na po to keep a light heart because of it. Medyo nakakaroon na po ng takot sa atin. But what more if it is our Father God in heaven who will discipline us? But I would like to ask this po sa inyo. Could we imagine how we would be if there was an absence of discipline? Sa palagay po natin na dito sa buhay natin, dito sa mundo, hindi po nag-exist yung disiplina, wala pong pagko-correct, wala pong pagtutuwid sa atin. Kung wala po tayong correction pag tayo po ay nagkakamali, at kung wala pong tinatawag na training na ginagawa sa atin para sundin ang tama, I would imagine medyo mahirap po siguro mabuhay ng matuwid kung ang pagdidisiplina po ay tatanggalin natin, hindi po ba? Wala naman po siguro sa atin na gusto ang laging nahihirapan o di kaya po o yung laging nakakaharap ng challenges. Di ba po? Nobody really likes that. However, when God disciplines or challenges or corrects us, His intention and purpose is to make us more like Him. Kapag po tayo ay kinokorek at didisiplina ng ating Diyos, nakangahulugan po na may nakikita siyang mali na gusto niyang i-correct.
Kagaya po ng isang magulang na kinokorek ang kanyang anak para matuto sa mali, our Father in heaven also disciplines us in order to correct us and make us more like Him. And this is where it becomes an act of love for us. Sa sobrang pagmamahal po niya sa atin, He wants us to be in the right path. Gusto po niya tayong mapunta sa tama. So when He sees us doing something wrong, He corrects us, He disciplines us so that we can be more like Him, because being more like our God is, I think, one of the best things we could do and experience here on earth. Hindi po ba? When we are faced with difficulties or hardships, wag po natin isipin that God is merely punishing us or abandoning us. Hindi po ganun yun nangyayari. Let us remember that our Father in heaven has an absolute perfect wisdom. So napaka-perfecto po ng wisdom at pagdidisiplina sa atin ng ating Diyos. Kung meron man po tayong hinaharap na mga mahihirap or we are experiencing turmoils dahil sa kanyang pagdidisiplina or pagko-correct sa atin, doesn't mean that He is purposely giving us a hard time or punishing us or abandoning us, but He wants us to be more like Him, to put us in the right path. Ituwid po tayong lahat. Sa akin pong pagtatapos, nais ko lang pong ibalik kanina yung tanong natin sa simula. Nakakabuti po ba sa atin ang disiplina? Alam niyo po, sa tingin ko po, the answer is, it depends sa ating attitude towards discipline. Tulad po ng sabi ko kanina, if we harden our hearts, we miss the opportunity of the purpose of discipline of our Father God for us. Nami-miss po natin yung intention niya na itama tayo. It's like we're also missing already the opportunity to be on the right path, to be like Him. Just like how our Father's discipline for us is essential to our personal growth, the discipline of our Father in heaven is essential for our spiritual growth. Only then will we realize how to be like Him if we allow our God to discipline us as His act of love. Kagaya po kanina nung aking pagsisimula, nais ko rin pong ulit magtapos sa isang panalangin. So let us all once again bow down our heads and come to our Lord in prayer. Aming Abang Diyos, maraming salamat po sa mensahe na pinarinig niyo po sa amin. May you always remind us that your hardships and your discipline towards us is your act of love. If we are resisting towards it, kung nagkakaroon po ng hardening sa aming hearts, we pray that you soften us and you open our hearts and our minds so that we may fully experience the opportunity of your act of love for us. May we always experience your act of putting us in the right path. And whenever we are forgetting this, may you always remind us that you are doing this because you love us, because you want us to be on the right path at gusto niyo po kaming i-correct. May you instill this in our hearts, in our minds, and may we further apply this in our everyday lives, not only for us, but may we also use this to bless other people as well, so that they too may know how it is to be disciplined by you, how it is like to receive an act of love from you. We lift up this prayer, Lord God, in Jesus' name we pray. Amen. Bago po ako magtapos, I'll just like to take this opportunity po to greet all of our fathers here, as well as my dad. Ay, nabuking katuloy, sorry. I would like to greet all of our fathers here a happy Father's Day. Maraming salamat po sa pagiging haligi ninyo ng tahanan. It is not easy to be a parent. It's not easy to be a father. But thank you for always being the pillar of the homes of our families. And I pray na sana po ay patuloy po kayong pagpalain ng ating Diyos, yung mga desires nyo in your heart, your desires for your family. As the father of the family, may God grant you this. Maraming salamat po sa pakikinig po sa aking message today. May we all be safe and blessed. God bless po and good morning. Thank you, Vince. Dad. Anyaja muna. D stands for discipline. A stands for? Uy, nakinig sila. D stands for?
Discipline is an act of love from God. Pero pwede rin nating yung last D, pwede rin na discipline is an act of love from Heavenly Dad. Para dad pa rin yung last. Thank you once again, Vince, for that wonderful message. Friends, ti daytoy a Domingo, kas na ko nakita tay, rambakan tayo ti aldaw dagiti Ama. Bigbigan tayo nga ro dagiti Ama, iti daytoy na aldaw. Grabe, shucks. Ano sasabihin? Lessons we learned from our dad. Okay. Lessons we learned from our dad. Oh, sige. Okay. Ready? 1, 2, 3. Lessons we learned from our dad. Isa sa mga lessons na natutunan ko from Dad is putting God first. Lagi niya sinasabi, pagka nag-heart-to-heart talk kami, is huwag ka makakalimot sa Diyos. So, yun lagi niya ini-emphasize kasi lahat ng desires na gusto ko or gusto niya for me is hindi mangyayari if we don't put Him first. And kitang-kita ko yun sa life din ni Daddy, sa business, sa buong aspect ng buhay niya na all because he put God's first. Ako naman, ang una ko naisip kay Daddy is loving without any inhibition. So, yung love niya, once na syempre, anak niya na kami, binibigay niya lahat sa amin as a father, yung love niya, like, teka, kinakabahan ako Ang natutunan ko kay Daddy, laging maging maaga, tapos laging gawin yung best namin sa lahat ng bagay. Tama, lagi niya po kami tinuturuan sa mga assignments po namin. Tapos, lagi niya po kami sinusuportahan sa ano pong bagay na gawin namin. Huwag masyadong mag-worry. So, si Daddy, dahil magkasama kaming tatlo ni Mommy sa business, kami tatlo talaga palaging magkakasama. As in, araw-araw ng buhay ko since nagtrabaho ako sa kanila kahit Sabado-Linggo. So, yung worry ko sa trabaho namin, sa business, palagi niya sinasabi sa akin na relax lang and God is in control. So, every time nagkakasakit ako dahil sumasakit yung sikmura ako sa pag-worry, palagi lang niya sinasabi, huwag kang masyadong mag-alala, maaayos din yan. So, yun lang ang palagi kong iniisip pag nagkakaroon kami ng concern or problem na mabibigat. I always let go and let God. So that's one of the lessons na I've learned from Dad until today, and that's what I'm also teaching my son. Tinuruan po ni Daddy maging respectful sa mga tao kasi pastor po siya and nalilipat kami ng churches. Tapos gusto niya po na lumaki ako na may galang sa tao. Siguro sa akin, yung biggest lesson na nakuha ko kay Papa is to treat service or whatever ministry you have for the Lord as a privilege. Na kung ano man, pagka binigyan ka ng opportunity para mag-serve kay God, kung kumanta, sumayaw, mag-speak, mag-pray, whatever it is, tatanggapin mo yun ng buong puso and gagawin mo yung best mo sa paggawa. Yeah, and hindi niya lang yun sinasabi sa amin, pinapakita niya rin sa amin. And through that, sa lahat ng maging ministry namin, lagi niya kaming sinusuportahan. And lahat ng mga kailangan namin gawin para sa church is full support yung kanyang ginagawa sa amin. 1, 2, 3, go! Happy Father's Day! 2, 3, go! Happy Father's Day! Happy Father's Day! Happy Father's Day!
Happy Father's Day. Palakpakan naman natin ang ating media team at sa mga naghanda nito. Awagak man nga rod amin nga ama nga dadito ita. Tao may dadito sangwanan. May I call on all the fathers who are here to please come forward. Ayan, uy, imaduda ah. Kada kayo nga ang mga dadito ita, agyaman kami kada kayo. Agyaman kami kada iti sakripisyo yo. Agyaman kami ita. Araramidin nyo amin nagpahi kay tigiti anak yo. At dadtajay, no agsakit dagiti anak, sang kayo nga makatal na, sang kayo nga makaid na. Madanagan kayo launa. Daytat may pakita tidakkel apan ipatagyo kay itanakyo. Adajay kalida duma para kadakwada kumadayjay nga kanenen para sa kanila na lang sana yung pagkain natitira pero isipin pa rin nila yung kanilang mga anak. And there are fathers who are like that. And I'm sure you have experienced that. You have put your children before anybody else. Pinanpanunod yung panpanunutin yung amot una, dagit anak yun. Sakbay, dagiti sabali. And because of that, we want to honor you. We want to thank you. We want to acknowledge you for your sacrifices. We praise God for you. Mabaling ka din nga i-extend tayo dagiti imatay kadakwada kat kararagan tayo dagitoy nga ama. Let us pray for these fathers. Agyaman kami ken ka o Dios. Nailangitan nga ama. Agsipod ta inted mo kada kami nga anak. Dagiti amami. Agyaman kami. Iti ayat da kada kami nga anak da. Agyaman kami. Iti sakripisyo da para kada kami. Malagip mi wapo no kasano nga patagda kami. Malagip mi no kasano nga intada uray biagda para kada kami. No kasano ti panangaywan da kada kami. Panangaubada kada kami idi ababasit kami. Malagip mi no kasano nga araramidan da amin akabailan da para kada kami. Gapu na pagyamanan da kawapo gapu kayo ti amami. Ato'y o Diyos na ito'y nga amati da ito'y nga iglesia iti da ito'y akong kongregasyon. Bendisyonam kadida aywanam ida salwadam kadi ida. Pagkasatim nagtutuloy da ito'y nga ama. Palugudam kadiwapo nga nunyaman nagiti karkararagda ipaay mo kadi ti sungbat kaditoy adaw dawat da. Bendisyonam ti pamilyada yadayom ida tanyaman asakit kadidigra no daman kadi sakit rigrik nang da ita itinagan mo Jesus paksyatan mi da ita nga sakit. Fathers, whatever sickness you have right now, receive your healing in the mighty name of Jesus. And may that be Jesus' Father's Day gift to you. Receive your healing. Receive your healing. Apo Dios,
Tulungan na kami mo, na kami nga anak. Tapno ipatagmi ka di kita mami. No kasanot ti panagsakripisyo da para ka na kami. Mabalin mi ka di mo agsakripisyo para ka na kwada. Wano apo, tulungan na kami. Ti maminsan pay, agyaman kami kan kagapo ka dito yung ama. Gapo ka dito ang mami. Ti maminsan pay, agyaman kami kan ka, gapo ka na kwada. Tinagan mo o nailangitan nga ama, agkararag kami. Amen. Sumango kay kaditi kongregasyon kakabsat. Palakpakan tayo kaditi, dito yung ama, tiglesia tayo. Ken tiglesia adain sa ganad na atoken para ka na kayo. Ada kadita kita anak na ditoy. Dawatek man dagiti anak. Ay, thank you. May I request the children of these fathers, please join them right now. Tabihan nyo nga sila, agyan kayo, mabalik ka di, agyan kayo ti Abayda. Ayan. How about the others? Asawa, ada ditoy? Di kita awan ti anak na nga dato ita. Di asawa, uno miyembro ti pamilya. Sige po. Children, pwede bang yakapin nyo yung mga tatay and say I love you to them? Happy Father's Day to us. Palakpakan tayo na kita, Ma. God bless you po. You can now go back to your seats. Wow. Ita kakabsat, ti panakaala dagiti sagsagot. Apo dagitoy asagot idatagmi iti sangwanam ita. Bendisyonam ka dagitoy wapo, santifikarem ka dagitoy. Awatem ka dagitoy. Aramatem dagitoy agpaay ti panakay waragawag paay ti banghelyom kay ti so amin natatao. Bendisyonam dagiti anak mo anang ipaay ka dagitoy. Dawataken ka o Dios. Nung manuman ka diti paay dagiti anak mo ita. Isublim ka dakwada ti mamin gasot adaras. Agsipot ta daytoy ti pagatam
Ti agbiag kami, iti biag nga naanay, biag ngaglaplapusanan. Tinagan mo Kristo, daytoy kararagmi. Amen. Amen. espesyal nga daw-dawat yu ti Apo, awisan kayo umay ti sangwanan, idatag yu ida, kabayatan, anak kaparintumong kayo, asi kakararag. Agkararag tayo. Agyaman kami kan ka o Diyos, Apo ka manubot mi. Agyaman kami agsipot ta si ka, ti manangisalakan mi. Ti daytoy kanito Apo, adtoy dagito nga anak mo si paparintumong ti sangwanam. Ipaay mo ti aglaplapusanan ka di aparabor ka nakwada. Ipaay mo ti panalaknib mo ka nakwada. Ipaay mo Apo ti sungbat kay ti araraw dakan ka, kadi ti karkararag dakan ka. Nunyaman ka di Apo, ti araraw dagiti puso da. Si kakadi iti mangsumbat. O Diyos, ipaay mo ti panakaagas ka nakwada. Agraman kay iti pas ti pamilyada. Kasi papakumbaba daw Apo adong matag ti sangwanam. Dawatakan ka. Ti special a bendisyon mo. Isu kadi tingkam ipaay. Isu kadi tingka ipaay. Ti panalaknib mo. Panangaywan mo. Isu ti dawatag nagpaay kadakwada. Agraman kiti aming apat patigdakan ti pamilyada. Wen o Diyos, nailangitan nga Ama, italag ko idakan ka. Kastamot o Apo, nga italag ko dagiti anak mo nga dati pagtutugawan da ita. Sika o Diyos, tinangro na kadi, amang kadwa kan mang saluad ka nakwada. O Apo, aywanam dagito yung anak mo, dawatag kan ka, no kasano ti panang parabor mo, kagiti amin analintag, kasta ka di taramidam ka dagito yung anak mo ita. No kasano ti panang parabor mo, kagiti amin, ngayon kaya eten, agsipod ta sikati na ayat nga Ama, ited mo tiglablapusanan ang parabor ka nakwada. Denggamad dagiti karkararagdakan ka. Lord, release your healing power to your people right now. Listen to their prayers. Sika o Diyos, tinangruna, apangital ka kadakwada.
Kastamat taramida mo apo kadagiti adda. Ang makipagdaydayaw kada kami online. Manipot ti daytoy nga onig ti iglesia. Agburayog kaditi parabor. Kat dumanon kayo iti pagtaengan dagiti aming anak mo. Akadwami iti panagdaydayaw ita. Sa di naman tayanda, adadaman dito'y nasyon mi, unod daday iti balasi iti taaw. Lakaman da ka di, taglaplapusanan na parabor, manipod kan ka. Kan manipod ti dayto yung iglesia mo. Madayaw ka o apo, tibiyag da ito yung anak mo. Madayaw ka, kat itanok mi tinagan mo. Gaputa amumi, nga ingkan sungsumbatan da ito'y akararag mi. Tinagan mo Kristo, da ito'y tiagtuloy pakikaasin kan kararag mi kan ka. Amen, kan amen. Dios ket naayat a Dios, naayat nga Ama. Nanggagan tayo ti mensahe, ti Apo kada tayo ti daytoy nga aldaw. Dad, discipline, attitude, and discipline is a loving act of God, our Heavenly Dad. Intayo nga rod, kat ibiyag tayo dagitoy a mensahe, intayo kat ibiyag tayo dagitoy asa sa uti Apo. Kat kasmapan tayo, ukradan tayo kadi dagiti dakulap tayo, kat awatan tayo, ti bendisyon ti Apo. Ti bendisyon ti Dios ited na ken ka, parabor na ited na't familyam, ti masakbayam, tawidan na santuan, bendisyon iti Dios kanayon ited na. Ited na tunggal lumay ka, ited na tunggal mapan ka, mabigbig ko mati pusum, bendisyon ti Apo. Ti bendisyon ti Dios, ited na't anak mo, parabor na ited na't sakbayam, tawidan na santuan, bendisyon iti Dios kanayon ited na. Tinagantama tanakan Espiritu Santo. Amen. Amen. Agtugaw tayo kakabsat, sakbay iti poslodyo, intay pagyamanan ti mensahero ti Apo kadatoy ita. Vince, pwede dito sa gitna iha. Awagak man ti council chair tayo, kanti lay leader tayo na dada ditoy. Nakita ko si Kuya Alan kanina Or isa sa mga leaders ng Ilocano Service,
Wag naman si Kuya Jun lang ang kasama ko dito. Ayan, sa Teneri. Kas pang big tayo iti speaker tayo ti daytoy nga aldaw, basaeg daytoy nangunag ti sertipiko nga intay ipaay kan kuana. Knox United Methodist Church. This certificate of appreciation is hereby given to Vince D. Sermonia. Sino kayong tatay nito ano? For her devotion in honoring God by sharing God's word as guest preacher during the Ilocano worship service in celebration of Father's Day with the theme Dad Factor. Given this 19th day of June 2022 at Knox United Methodist Church, signed by Sister Lex Justin Laguerta, Nurture Ministry Chairperson, Brother Alan Aguilana, Church Lay Leader, Sister Faith Lierena, CE Chairperson, Reverend Dr. Jericho Ong, Pastor in charge of the Nurture Ministry, Brother Jovito Sermonia Jr., Church Council Chairperson, and Reverend Sunny de la Peña, Administrative Pastor. Agsinukat kayo ka natin, Eri, Kuya. Isang mangyawat. Ayan. Thank you so much. Palakpakan tayo ni Kamsat nga Vince. Thank you so much. God bless you. May pinagmanahan ano? Thank you so much. Thank you po. Kalpasan ti panagdaydayo tayo kakabsat, agkikita tayo amin, mamitsampay, agkikita tayo amin, HI, Holy Club. Dandani man ay baga ti John Wesley.